Daghan na rong gustong magpasabay sa mga uso. Rap game nga patuyok, gakalatas mga kanto. Naanas babaw, gipanghimo nilag santo. Gipangpugos ra og gama ang ila ang talento. Daw, pag-abot deris duwa, way magsilbi sa kahago. Kung ang utok ko'y dala sayon naman daw mo gama. Basta lang daw yama, basta ako ng butang ingon sa batang gayaka. Angay ra si minaron ni mga bata sa eksena nga dadari puhunan. Ibalik inyong tsupo, naron dili ra mo masina kung ako mong pabuthan. Basic ingon sa batang way pangikip. Inyong inahan mismo ninyo makapamisti. Classic wala may bago pero worthy. Makapangyawas mga mata sa ignorante. Boom! Kada lagapak ni ay mabuak. Way may makapalak sa pagkasipat. Inyong pagkakiat sige ikalat. Dari ko pasikati sa inyong suwat. Kada lagapak ni ay mabuak. Way makapalak sa pagkasipat. Inyong pagkakiat sige ikalat. Dari ko pasikati sa inyong suwat. Manapak, lagapak, musagak, manibak, pag-animal makagama. Sige ihabak, pagka-feeling sikat, kaparat, gakalat, radiris, duwa og lama. O sige likang itis tinginig, makaagi, dagkong ulong ay atake, warabapoy mga agi, mismo lapis, di mo agi niya, dapini ko mo agi, basta animal mo agi, agianan kay hawani. Oops, di makatakas, mga feeling hanas, di laras, di malas, di kalas, mo kalas, siyo niya gusto mo apas, kasanas, sa kulong san mo sunas, ilubong mo sa balas, siyempre inganig, dyo ko mangharas. Fuck y'all, mga retard, mga pussy ass bitches, y'all about to get this card. The fact that you can't copy making this hard, malamang gakamang utok di pang discharge. Kada lagapak ni ay mabuak. Way may makapalak sa pagkasipat. Inyong pagkakiat sige ikalat. Dari ko pasikati sa inyong suwat. Kada lagapak ni ay mabuak. Way makapalak sa pagkasipat. Inyong pagkakiat sige ikalat. Dari ko pasikati sa inyong suwat.